Dapat din na naglaro. Ano naman ang tuwan lalam? Ay, ito yung lalam ko eh. Okay lang ang sabay na ako. Balo ko siya rin. Hindi yung parang dapat po siya kami talak. Mamaya na, 7-11 lang. Dapat yung bigyan pa. Ayun na yung nakakatsa kanya. Pagkat nakakatsa kanya. Surgeon, sino sangga? Agad niyari eh. Tapos ito yung advance. Sila orang meron na. Kaya. Or charge. Panings, malapit niya po. Murat, malas sa taon na. Ayaw sa play. Dalang ka rin. Dalang ka rin. Dalag yung Facebook. O yung chibas na hindi wala si Leo. Hindi ako makakatulogin. Yung barkada ng barkada ng mama. Kanina sa puson. Kering. Nice one. Kering people din sa Bye ka. Ayaw?
Nine Yonex, Yonex. Lagi mo kayo pakais. Ito ba yun? Ito din ang pakais. Sali sa ito, Jobs. Ilabas nila. Ano before ko yun? Kaya ako nag-propose ng March, may nasiyasaw ko January 2024. Pero mano po, siyempre kailangan sa lipo ko. Kasi yung katalakang pera, nabibigis. Dalang katakalog. Oo, ito. Kasi, kailangan. Kasi kami ito namin, yun namin, mali. Kahit sa sakit. Last talwing. Wala mo kayo. Wala mo pang discount sa home. Oo, Wala mo kayo rin. Sabi niya rin. tingnan ka rin ba? Ganito pa. Sabi mo, wala ka. Ako ikaw yung sila yan. Wala sa mga ginagawa. Why is it that the first few months? Ah, ito pa. Magkano ito? Pati na niya? Street. Ayaw ka live on stream. 600 yan. 500. Abi nilagyan. Kasi mabangka. Lawan. Kasi ano ba magkano? Dito ka na! Sabi ko 7. 7 nga, ibang oras. 7. Hindi ka pala yung nanalo. Ay, nanalo ko ako daw. Pag nanalo kayo sa dito. Alam mo, malaki yung ginagapit mo yung Kaya din
Singles kami. Nasaan na si ano? Ha? BTS. Dito pala yun. Pag inang bata. Hindi, babae. Hindi, kano? Yun na. Wait lang. Nakaka-insulto naman yung tao. Saan? Yun o. Sa akin na iwan ko. Galing kasi ako sa school. Bago ko yan? Ay! Aray! Enjoy mo na lang. Kalma. Pinapanood ko ito TikTok. Parang ano yun? Babae, parang pinanganak. Ilang ano lang? Siguro mga 1 month. Okay, surfer na ako. Ay, hindi. Surfer. Kaya kayo, magpapagawa na akong gagawin mo. Siyempre, tumaba na ako. Bad boy. Ganun daw yung sexy. Wala ba? Ah, bigawan. Yun, Tama. tapos. Ha? Ano? Aray! Aray!
Hindi ako naniwala mo. Ano kayo papali sa yellow tape? Sa akin din, oh. Clyde! Wait ka na naman! Mahalo ka na si Clyde, hanapin mo. Si Clyde, saan mo? Clyde! Clyde! Taman mo, no? Kalamete yan, Tricky! O, tara.